linisin ka. Ikaw ay hindi pinahira ng asin o nabalot man. Walang matang nahabag sa iyo upang gawin ang anuman sa mga ito sa iyo na maawa sa iyo kundi ikaw ay nahagis sa luwal na parang sapagkat ang iyong pagkatao ay itinakwil ng araw na ikaw ay ipanganak at nang ako'y dumaan sa tabi mo, at makita kita na nagugumon sa iyong dugo. Sinabi ko sa iyo, bagaman ikaw ay nagugumon sa iyong dugo, mabuhay ka, oo. Sinabi ko sa iyo, bagaman ikaw ay nagugumon sa iyong dugo, mabuhay ka. Pinarami kita na parang damo sa parang at ikaw ay kumapal at damakilang mainam, at ikaw ay nagtamo ng mainam na kagayakan. Ang iyong dibdib ay nag-anyo, at ang iyong buhok ay lumago, gayon may ikaw ay hubo at hubad. Nang ako ngay magdaan sa tabi mo at tumingin sa iyo, narito ang iyong panahon ay panahon ng pag-ibig at aking iniladlad ang aking balabal sa iyo. At tinakpan ko ang iyong kahubaran. Oo, ako'y sumumpa sa iyo at nakipagtipan sa iyo. Sabi ng Panginoong Diyos, at ikaw ay naging akin. Nang magkagayoy, pinaliguan kita ng tubig. Oo, aking nilinis na mainam ang iyong dugo. At pinahirang kita ng langis. Binihisan din naman kita ng yaring may burda at sinapatusan kita ng balat ng foka at binigkisan kita sa palibot ng mainam na kayong lino at binalot kita ng sutla. Ginayakan din naman kita ng hiyas at nilagyan ko ng mga pulsera ang iyong mga kamay at ng isang kwintas ang iyong leeg. At nilagyan ko ng hikaw ang iyong ilong at ng mga hikaw ang iyong mga tainga at isang magandang putong ang iyong ulo. Ganito ka nagayakan ng ginto at pilak. At ang iyong damit ay mainam na kayong lino at sutla at yaring may burda. Ikaw ay kumain ng mainam na harina at ng pulot at nang langis. At ikaw ay lubhang maganda. At ikaw ay guminhawa sa kalagayang pagkahari. At ang iyong kabantugan ay nangalat sa gitna ng mga bansa dahil sa iyong kagandahan. Sapagkat naging sakdal dahil sa aking kamahalan na aking inilagay sa iyo. Sabi ng Panginoong Diyos. Ngunit ikaw ay tumiwala sa iyong kagandahan at nagpatutot dahil sa iyong kabantugan at ikinalat mo ang iyong mga pakikiyapid sa bawat nagdaraan. Yaoy kanya nga at kinuha mo ang iyong mga suot at ginawa mo para sa iyo ang mga mataas na dako na kagayakan na may sari kulay at nagpatutot sa kanila. Ang gayong mga bagay ay hindi na darating o mangyayari pa man. Kinuha mo naman ang iyong mga magandang hiyas na ginto at pilak na aking ibinigay sa iyo at ginawa mo sa iyo ng mga larawan ng mga tao at iyong ipinagpatutot sa kanila. At iyong kinuha ang iyong mga bihisang may burda at binalot mo sa kanila at inilagay mo ang aking langis at ang aking kamangyan sa harap nila ang aking tinapay naman na aking ibinigay sa iyo. Mainam na harina at langis, pulot na aking ipinakain sa iyo. Iyong inilagay nga sa harap nila na pinakamasarap na amoy. At ganito nangyari, sabi ng Panginoong Diyos. Bukod dito ay kinuha mo ang iyong mga anak na lalaki at babae na iyong ipinanganak sa akin at ang mga ito ay iyong inihain sa kanila upang lamunin. Ang iyong baga mga pakikiapid ay maliit na bagay na iyong pinatay ang aking mga anak at iyong ibinigay sila na pinararaan sila sa apoy at sa lahat ng iyong mga kasuklam-suklam at ng iyong mga pakikiapid. Hindi mo inaalala ang mga kaarawa ng iyong kabataan nang ikaw ay hubo at hubad at nagugumon sa iyong dugo. At nangyari, pagkatapos ng iyong buong kasamaan, sa aba, sa aba mo, sabi ng Panginoong Diyos, na ikaw ay nagtayo para sa iyo ng isang matayog na dako at gumawa ka para sa iyo ng mataas na dako sa bawat lansangan. Itinayo mo ang iyong mataas na dako sa bawat bukana ng daan at ginawa mong kasuklam-suklam ang iyong kagandahan at ibinoka mo ang iyong mga paa sa bawat nagdaraan at pinarami mo ang iyong pakikiyapid. Ikaw naman ay nakiyapid din sa mga taga ehipto na iyong mga kalapit bayan na malaki sa pangangatawan at iyong pinarami ang iyong pakikiyapid upang mungkahiin mo ako sa galit. Narito nga, iniunat ko ang aking kamay sa iyo at binawasan ko ang iyong karaniwang pagkain at ibinigay kita sa balang maibigan ng nangagtatanim sa iyo na mga anak na babae na mga filisteyo na nangapapahiya sa iyong kalibugan. Ikaw naman ay nagpatutot din sa mga taga-Assyria sapagkat ikaw ay hindi nasisihan. Oo, ikaw ay nagpatutok.